Hindi ako nakapag-take kasi na-scam kami. Bago-bago kami, medyo aanga-anga. Kung saan ako na-homesick, sa kasama ko, sa partner ko sa trabaho. Grabe, napaka-toxic. Ano ko na dapat ako nun eh. Sinabi nung bisor ko, ng supervisor namin, sabi, pag na gawin nyo lang training ground to, sabi ganun. Pagka nakalagpas kayo rito, kahit saan pwede na kayo. Hello guys! Welcome to another vlog. Welcome to the channel. Nandito pa rin po tayo sa Ireland and alam ko karamihan sa mga nanonood sa inyo ay mga nurses kagaya ko. Probably you're wondering how life is abroad or here in Ireland. Kaya kayo nanonood sa channel na to. Maybe you're thinking of moving to Ireland or moving somewhere else. So dito sa channel na to guys, I'm sharing a little bit of my experiences and the experiences of other nurses here. And meron din tayong mga vlogs na nagsishare ng mga experience nila as nurses in other countries. So recently guys, I did a video call with one of my classmate ko siya. He was my classmate back when I was in first year of nursing school. He was my classmate for a year lang guys. And then never ko na siya nakita. Just recently, out of the blue, out of nowhere, our paths crossed again. We had a conversation about how life is for him or how life was for him since we graduated nursing. And very meaningful to me. It was 20 years in the making bago kami nakapag-usap ulit. So what I'm going to share to you on this video, what happened to him after nursing school. Apparently, he didn't pass the nursing board exam, licensure exam in the Philippines, and that kind of led into one struggle after the other. I'm very happy to share with you my conversation with John Phil, my previous classmate, working in New Zealand, and this is his story. So panoorin natin ito, and hopefully you'll get some value out of it. So ayun nga, ako si John Phil, 37 years old, currently living here in New Zealand. I've been living here for 6 years now. Sabi nga nila living the dream, pero hindi. So, let's talk about yung first mo, yung after nung college. Ano nangyari after? Nung pag-graduate ko, take ako ng board exam sa Baguio. Hindi ako nakapag-take kasi na-scam kami. Ang review center? Oo, na review center. Kasi ano nangyari, syempre, bago-bago kami, medyo aanga-anga. Ano yun? May nag-offer nga dun sa review center. Sige kami na mag-ano ng mga papers nyo, bayaran nyo na lang kami. Yung pala, dapat personal pala yun, napapila. Hindi namin alam, walang nagsasabi. Pero hanggang sa, ayun na nga, dumating yung tinakbo na yung ng board exam, application. Ay, yung mga bayad nyo. Oo, mga bayad namin. Tapos, ngayon, hindi kami nakakuha ng board, ng exam. Oo, ng exam. Pagka-graduate ko, di naloko kami. So, nag-offer si review center na, sige, sa susunod na take nyo, parang libre ang isang buwan or dalawang. Libre ang accommodation, pero magbabayad pa rin ng lecture. Parang ganun yata yun. Oo. So, nag-exam kami, bagsak ako, 73 lang yata nakuha ko eh. Ngayon, nag-ano ko sa merge review. Ngayon, edi exam ako. Alam ko talaga papasa ako. Kasi yung mga mock exam namin dun sa merge, ang taas ko. Minsan nag-80 nga ako eh. O sabi ko, Lord, thank you. Oo, yan. Alam mo ilan nakuha ko? 74. Yun na nga, pumunta ako sa Maynila, nagstay ako sa tito ko, magbabarko sana ako, nagsolas ako nun eh. Nag-training ako first aid, inter-island lang. Nangangailangan ng parang nurse sa barko, ganun, pero kailangan registered pala yan. Pero nagsolas ako noon, tapos nag-first aid, ganyan. Kaya rin noon, umuwi ako kasi sinabi sa akin ng tito ko na hindi pa nga daw, pwede kasi kailangan maging registered na ako. So, ngayon pag-uwi ko, yung girlfriend, itong asawa ko, girlfriend ko pa lang yata noon, yung kapatid niya, nagtatrabaho sa PLDT, pinasok niya muna. Magkaibigan pa lang kami. Parang papunta pa lang doon. So, pinasok niya ako doon. So, nung nakapasok ako sa PLDT, naging technician doon sa loob. MDF kung tawagin yung parang main distributing frame technician. Taga-troubleshoot, mga ganun-ganun sa loob. Nakaisang taon ako doon eh. Kasi ang target ko nga, mag-ipon lang ako ng pera, tapos mag-exam ulit ako. Ngayon, may mga pumupunta doon na mga nag-outside plant technician. Nainganyo ako na subukan yung mga sa laba.
Kasi sabi sa akin ng supervisor ko nun, para daw ma-abroad ako, subukan ko daw na magtrabaho sa labas. Yung mga umakit ng poste, mga ganun. So, sinubukan ko siya. Tapos, nag 6 months ako doon kasi kumuha ko ng experience, nag-Saudi ako. Doon, yun ang naging ticket ko para pakapunta ng Saudi. Oh. Kaya noon, pagdating ko sa Saudi, bago pala ako, nag-apply pa lang ako doon. Nainganyo ako kasi ang bigay daw sa amin is 30K. So, para sa akin, malaki na yun. Pagdating namin doon, may quota pala. Dapat makaganito, maganyan. Siguro ang sinasahod ko doon, 18K lang a month. Oo, tapos... Parang ka rin nasa Pilipinas. Parang ka rin nasa Pilipinas pala din. Oo, pero hindi ako na homesick doon eh. Kasi may iniiwasan din ako sa Pilipinas ng mga problema doon eh. Alam mo kung saan ako na homesick? Sa kasama ko, sa partner ko sa trabaho. Grabe, napaka-toxic. Ano talaga siya? Matandang... Paano ko ba sasabihin to? Magulang. Sobra talaga. Tapos, pero totoo ko sa kanya yung trabaho. Ida-down ka talaga niya na sobrang... Ako, sabi ko sa'yo, kung ikaw katulad na sa mga trabaho namin, kunyari, ikaw ay napunta sa isang trabaho na construction, yung mga katulad namin na mga may marami kami, 300 kami sa isang villa. Meron talaga diyang power tripping. Tsaka yung mga 300 na ano, Pinoy? 300 Pinoy kami. May tumatak sa isip ko nun eh. Dahil susuko na dapat ako nun eh. Sinabi nung bisor ko, ng supervisor namin, sabi, pag na gawin nyo lang training ground to, sabi ganun. Pagka nakalagpas kayo rito, kahit saan pwede na kayo. Yun na lang ang ginawa kong pinasok ko sa utak ko. So, dito sa channel na to guys, I like talking to other nurses as well or who are experiencing different circumstances dun sa kanilalagyan nila sa buhay. You know, it makes me appreciate the blessings more because sometimes akala natin yung mga pinagdadaanan natin is yun na yung pinakamabigat na problema sa buong mundo. But other people are experiencing worse than what are we experiencing, and then it's really good to know how they handle things, what their perspectives are, or paano nila tinitingnan yung mga problema na yun, paano nila sinasolve, and paano sila nagpupush sa kanila mga life in other countries. Hanggang sa pagkakuha ko ng license ko, nagsolo na ako, lipat na ako ng Taif. Yun na, doon na nagsimula, nag-enjoy na ako sa trabaho ko kasi nakakaraket na ako ng sarili ko. Nangungontrata ako. Yung 18K ko a month, nagiging ano siya, noong time na yun, malaki pa para sa akin nagiging 30, ganyan. Pero same Tapos, na trabaho? Same na trabaho? Same na trabaho, pero ako na lang mag-isa. Kumbaga, ang diskarte ko, sarili ko. 6 kami Pilipino dun eh. Solid kami dun eh, 6 kami. Diskarte talaga kami dun. Alam mo, yung toilet namin, sa totoo lang, nung pagdating ko doon, sa floor eh. Yung alam mo yun, yung walang, sabi ko sa'yo, siguro mga 3 linggo, araw-araw umaalis ako ng umaga para makapunta sa office namin dahil yung office namin malinis yung toilet, yung normal na toilet. Hanggang sa nasanay na ako, sabi ko, Diyos. Kanya-kanya kami diskarte. Yung kasamahan ko marunong magmamasahe. Pag may kliyente kami na kailangan kasama ko niya ako para alam mo naman kasi 'di ba yung mga Middle Eastern, loko-loko rin kasi yung mga yun. Dapat daw huwag mong iiwanan yun. Pagmamasahe, yung isang kasamahan ko magmamasahe doon. Lalaki naman minamasahe niya, pero dapat nandun ka para kasi tapos alam mo, yung ang hindi ko makakalimutan doon, Saudi, talaga yung ako ang itsura ko noon, bro, long hair. Mukhang ermitanyo. Tayo, kulot na long hair na talaga nagpahaba ako ng balbas. Pero nahihipuan pa rin ako. Ng mga Arabo. Hindi, may stigma talaga ang mga Pilipino doon, bro. Talagang pagka nakita ng Pilipino, iniisip nila ganun kagad yung kahit na wala namang intensyon na Ilang beses na ako noon, merong isa. Tinawagan ko yung bisor ko talaga. Kasi laging pagka re-repair, ako yung yung nire-request. Nagagawa. Alam ko na yung mangyayari. Sinasabi ko, ayoko. Nagpasundo nga ako sa pulis doon. Hindi na ako nakapag-decide na sabi ko, ayoko nang bumalik dito. Walang mangyayari sa akin. Simula nung sumahod na ako, ang feeling ko kasi hindi para sa akin yung nursing. Kasi ito na yung career ko ngayon. Alam mo yun? Kasi back to zero na naman ako kapag nung nag-Japan naman ako, back to zero na naman din talaga kasi iba na naman yung trabaho ko, waterproofing sa construction. Nag-apply ako, tapos tinawagan ako, pumunta ako, tapos binawi ko, tinawagan ko ulit. Sabi ko, ma'am, hindi po talaga ako marunong mag-waterproofing. Sinubukan ko lang. Alam mo, sabi sa akin nung babae, sabi niya,
sige sir, subukan nyo lang, baka mamaya makapasok kayo, sayang naman. Alam mo yung ano namin, yung interview ng hapon, yung pinagawa sa amin, alam mo kung ano? Una, tinanong lang nila sa akin, ano daw ang nagustuhan ko sa Japan. Ang sabi ko yung ramen tsaka yung technology. Basta i-uplift mo yung ano, yung Japan, gustong-gusto nila yun eh. Alam mo yung pangalawa, pinagawa sa amin, yung mga beads na iba na may 10 kulay ata yun, pagsasama-samahin mo, tapos push up. Bakit? Akala ko nga pinagtitripan lang kami ng hapon. Yung pala, inuurasan kami kung gaano kabilis. Pasok. So, aral kami ng 3 months. Nihongo. Musokashi. Ontoni. yung ano, mga hapon na kasama ko, maton. Puro maton. Pero pagka may concert, naku po, may mga, ano sila, yung mga, yung mga ilaw-ilaw, yung mga ganun. Tapos, gaganon-ganon, no? May lalaki? Malalaki. Mahilig sila sa mga ganun. Idol nila yun. Hindi ko naman sinabi na naging foundation ko nung nag-Saudi ako. Kasi nahirapan talaga ako sa Saudi. So pagdating ko sa Japan, dahil nga maganda yung lugar, free ka, kahit gaano kahirap ang trabaho para sa akin, panis. Pero yun nga, meron kasi nagsabi rin sa akin dati na maaga daw ako mag-aasawa, hindi daw ako magiging successful sa buhay. May nagsabi rin sa akin na ganun. Kaya naging yung mga ganong mga bagay, ginagawa ko silang challenge para sa akin. So what amazed me guys is kung paano niya talagang nag-push through sa life, kung paano niya hinandle yung mga bagay na for me, looking from the outside, nakaka-proud na parang na kung paano niya ginawang stepping stone, ginawang inspiration or motivation yung mga challenges na napagdaanan niya all throughout these years to achieve what he has achieved up to this day. And now, he is currently working in New Zealand, where he's happy at the moment. Thank you for watching this conversation. This is going to be just the first part. Abangan nyo next week yung part 2 where we talk about his journey from Japan to New Zealand and what he is doing in New Zealand now and how he is doing. And so sana nagustuhan nyo po itong vlog na to. And comment down below kung gusto nyo pa makakita ng mga gantong interviews, mga gantong stories, vlogs, whatever. Please comment down on whatever you want to say. Comment po kayo. And sana po ay ma-like nyo ang video na to. Hopefully, subscribe someday if you want to. So again, my name is Nurse Ventura, your Filipino nurse in Ireland, spreading positivity and sharing stories of other nurses and our story here in Ireland. So hopefully, we'll see you on the next vlog. Bye!